Tatlong pulis na nakadestino sa Station 4 ng Angeles City Police ang sinibak sa pwesto dahil sa pamamaril sa isang 16 na taong gulang na binatilyo. Kabilang sa mga tinanggal na pulis, sina PO1 Aisel Diane Marie Lopez na itinuturong bumaril sa binatilyo, PO1 Osmond C. Rivera at officer in charge ng Station 4 Angeles City na si Chief Inspector Dante Cabungcal. Pasado alas 7 umano ng gabi nang makitang may hinahatak na motor ang 16 na taong gulang na binatilyo na kinilalang si Salman Pundato Makal. Pinagkinalang nakaw umano ang motor kaya sinita ng mga pulis. Sa CCTV footage mula sa isang hotel, kitang-kita na nag-overtake ang patrol ng pulis sa motorsiklo ng biktima. Lumabas ng patrol vehicle ang mga pulis at maya-maya pa'y bumulagta na sa kalsada ang biktima. Tinamaan sa kanang parte ng tiyan si Salman pero nadala sa Jose B. Lingad Regional Memorial Hospital. Iniimbestigahan na ngayon ng PNP ang reklamo laban sa mga pulis. Kaya pansamantalang nasa City Personnel Administrative Holding Unit of the Angeles City Police Station ang relieved na mga pulis. Ayon kay Police Senior Superintendent Enrico Vargas, City Director ng Angeles City o Angeles PNP, maaring maharap sa kasong administratibo at kriminal ang mga pulis.